Higit na 95 million pesos po na tulong para sa mga magsasaka, negosyante at tsoper ipinamahagi po sa ika-208 na anibersaryo po ng Ilocos Norte. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Namahagi ang pamalang panlalawigan ng Ilocos Norte ng mahigit 95 million pesos halaga ng tulong sa iba't ibang sektor bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-208 anibersaryo ng lalawigan. Kabilang sa ipinagkaloob ang 277 unit ng kagamitang pang-agrikultur at pangisdaan gaya ng hand tractors at motorized boats na tinanggap ng 759 magsasaka at mangingisda na nagkakahalaga ng 2.95 million pesos. Tumanggap din ng 700,000 pesos na tulong pangkabuhayan ang mga malilit na negosyante habang 3.37 million pesos naman ang inilaan para sa mga tricycle operator at driver. Bukod dito, isang pick-up vehicle mula sa Office of the President ang pinagkaloob upang palakasin ang disaster response at serbisyong pang-emerhensiya ng lalawigan. Patuloy naman ang suporta ng lalawigan ng Ilocos Norte sa iba't ibang sektor upang mapabuti ang kabuhayan at serbisyo sa komunidad ayon sa mga opisyal. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Edwin Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.